Hello guys! Welcome back sa aking channel. Nandito pa rin tayo sa Osnap. Pero this time, Osnap tracking naman ang ituturo ko sa inyo. Simulan na natin. Duplicate ko muna to. Mirror. Then, mirror. Yes. Huwag kong konti. Ang Osnap tracking ay temporary construction line. Para makapag-create ka ng accurate line. At kapag nakapag-create ka ng line or object, automatic naman siyang mawawala. Let's say, gagawa tayo ng rectangle, same size nito, dito. Ang gagawin muna natin dyan, andito siya, yung Osnap tracking. So, i-click lang natin yan para ma-turn on at make sure na lagi naka-turn on yung Auto mode or F8 nyo lang. Advice ko yan na lagi naka-turn on kapag gagamit kayo ng Osnap tracking. Let's say, gagawa ko ng rectangular starting dito. Mostly kasi, gumagawa muna ako ng guide. Skip ko ha. Gagawa ako ng guide muna dito. Then, gagawa naman ako ng guide ulit dito. At dito, pipili ko yan. Medyo mahabang proseso, di ba? So, saka ako gagawa ng rectangular. Nasakto dito. Align dito at align doon. Pero sa Osnap tracking, napakadali lang yan. So, undo ko lang yan or erase. So, turn on ko yung Osnap tracking. Ayan siya, naka-turn on na siya. Tsaka yung Auto mode. Naka F8 na siya. So, gagawa ko ng rectangle na wala akong gagamitin yung construction line, kundi itong temporary construction line ng Osnap tracking. Okay. Make sure na hindi mo siya kiklik. Itatapat mo lang siya dito sa corner na to. Automatic, lalabas na yung imaginary line niya or temporary construction line niya. Pag nakatapat na siya dyan, itapat nyo rin dyan. Make sure na hindi nyo kiklik. At dahan-dahan nyo ring i-drag pababa. Yan, makikita nyo yung intersection dyan. Pwede nyo na i-click. Yan siya. Ngayon, tatapat naman natin siya dito. Make sure hindi nyo i-click. Automatic, lalabas yung temporary construction line niya. Tapos ito din. Ganyan din siya. Yan. Yan ang tamang paggamit ng Osnap tracking. Pero, sa paggamit ng Osnap tracking, make sure na hindi nyo i-zoom in or zoom out sa oras na natapat nyo na dyan yung cursor nyo. Papakita ko kung paano. Let's say dito, gagawa rin tayo ng line. So, line, tatapat natin. Nandyan siya, diba? So, nakapag-establish ka na ng point, pero hindi mo pa kiniklink. So, kapag zoom in mo yan, mawawala yon. So, kikreate ka naman ng panibago. Sa oras na mag-zoom in o zoom out ka, mawawala yung tracking niya. So, make sure na steady lang yung screen mo. Yan siya. Huwag kayong malilito sa Osnap tracking. Kasi, baka malito kayo doon sa Osnap na extension at parallel. Yung Osnap na extension at parallel, magagamit nyo yun nang hindi ito naka-turn on. Ito. Itong Osnap tracking na to. Hope you guys learned something from this video. And don't forget to like, share, and subscribe. Kung may katanungan kayo or suggestions, mag-comment lang kayo sa ibaba at sasagutin ko kaagad sa oras na mabasa ko.